What's up guys? Welcome to my channel. May video. Saan tayo punta ngayon? Uy! Handbrake. Sorry naman. Saan tayo punta ngayon? Kakain? Kakain ng pansit. Kain daw kami ng Pancit Batil Patong. Kasi may nakita silang spot. May nakita silang spot ng masarap daw. Tutubuan natin. Papunta na kami doon sa Kamuning yung case eh. Jomar. Jomar's pangalan. Kaya ganyan bahay yun eh. Ay nalo. Wala si best friend ha. Fixie. Ano nakantaon ako? Open? Kabila yun, mahal eh. Ba't yan ba? Masarado. Silip. Silip ka, silip natin. Basta mo na eh. Guys, paano kami magpa-park? May militar sa harap namin. Harang kami. Para tayo kakain. May kasama tayong bata. What's up guys? Dito na kami sa Jomar's Panciteria. Ayan o. Ayan ang order niya. Ano order mo tayo? Na coffee? Ayan. Dito tayo sa 120, baka di maubos eh. Hindi talaga ako. So, ano ko din. Ikaw, kami. Na coffee? Hintayin natin guys yung order namin. Umigaw na ako eh. Ayan guys, kumaha siya ng sausawan. Gagawa rin ako ng sausawan ko. Atay ng sausawan. Bibigay niyo sa Ano mo ba ano yung cellphone ko? Hindi kanina may cellphone din dyan. Yung sandalong. Sabi na lang kayo. Yung kulang na ano. Tapos sibuyas. Kumain kasi siya ng tinapay tsaka ng biscuit kanina. Yan ang masarap na sausawan ng Pancit Batil Patong guys. Ang sarap ng timpla ko mo. Lagi ka na lang karga eh. Yan, tapos suka. Templado na yan. Ang Pancit Batil Patong ay gawa sa kalabaw. Kalabaw yan kuya, di ba? Kalabaw baboy oh. Dami naman dito. Nakain naman ako. May siling di naman nadurog. Ayan, sausawan guys. Sabay lagyan natin ng toyo. Toyo ba to? Oh, toyo. Okay. At paminta. Tayo na lang natin yung muna natin. Hap. Ano yung ginagamit mo? Walang tumawag sa akin pero Pero ano yung ginagamit mo ngayon? Luma yun? Alin? Ano mo kaya Rosel? Pero isa naman sa nangyayari ko Rosel. Baka kay JC. Bahaya daw. Pero, dapat tumawag sila sa akin. Wala naman. Wala. So, ayun na guys. Kakain na kami. Itong isa.
Kuha ako ng tinidor. Babayaran ko yun. Bayaran mo na yata. Hindi ko makuha. Ayan guys. Kasi yun iba na Ay, Jessie, picture tayo natin. Talak-talak. Sabo pa lang, ulam na. Guys, punta kayo dito sa K-Second. Sarap dito. Okay ka? Vlog. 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 Hintayin mo lang. Sikat din yan si Dete. Nakapalo naman ako dun sa ano. Subscribe ako dun sa ano yan. Sarap guys, sobra. Ang init lang. Dapat dito, dapat may ano eh. Wala nga eh, biglaan. Ganyan kaya hindi ko dinurog. Kasi yun. Sige. Then, hindi na abang kasi nandito. Eh, sobrang sarap. Doon yun sa ano. Sa isa, di ba? Yung kinakainan mo dati. Isang tunay. Ayoko lang nito. Gulay. Ano? Snow peas. Hindi na kayo. Kapag magtutubig agad, mabubugot ka. Alam ko dahil. Kapag kumakain dito, hindi ako mainit. Kasi nung unang kain namin dito, sabi ako inom ng tubig. Kasi nagagawin ko na ubos. Eh, bagnet pa guys. Oh. Ay, pwede pala din. Nagtap ano yun eh. Dito lang. Walo. Nililipat dapat ako. Kaya nagtaka ko ba't ikaw na dito. Kasi hindi ko naman. Okay. Nag ako may sibulas. Ito ko. Ano naman ito na ito? Ano ka talaga mga gulay na? Snow peas. Sarap. Ang dami. Pizza ko.
May lasa, di ba? Unang bite. Thank you, Lord. Kilala mo yan. Yung nagbablog na Batangas. First bite. Thank you, Lord. Dami na kasi nag-vlog na Batangas na Ano yun? Taga Batangas sila sa akin. Puro Batangas lang yan. Vlog mo. Ginaikot niya yung Batangas. si Pinilay. Oh. Isa, nauuwi yan ako minsan sa kanila. Wala na nga eh. Basta nga ako eh. Ilang? Tingay. Tap. Utang ganyan. Original na yung isa, yung sudanting Batangas niya. Yung lumabas sa Pinilay. Original sa Timo. Ano? Si Batanggenya. Si Binton. Yung bata pa. Kimberly. Yung pagkatuan yung nanay. Yung original. Tatunan niya siya. Yung sudanting nga yun, di ba? Hindi ako. Ako? Isa lang po. Champion ako guys, ako na. Simut. Bigay muna ako. Thanks God. Manager! Manager! Kuya. Kuya. Bayad po. Solve guys, solve. Solve guys, solve kami. Ayun, uwi na kami. Naantok na ako. Busog na busog. Uwian na, uwian. Solve. Sobra.
Sulit na sulit. 120 lang. Tangan natin kung ano mo. Mga CGS mo andun. Shopee yun, sa Shopee. Tatawag sa Shopee. Hindi tumawag sa Shopee. Wala rin text na na-receive. Usually, What's up guys? Busog na sila. Uwi na. rider lang, alam na kung saan yun. Hindi na yan. Ganun mo na kaya. Kanina po, alas. O kaya may tumanggap, may O kaya pinicture na lang. Solve kami guys. Uwi na. Busog ka. Busog ka. Tulugan na pag-uwi. Thank you, Bel. Thank you Ninong. Kasi sa akin kahapon si Alvin ko to. Sulit eh no?